Magkano puhunan nyo dyan sa reading glass? 15. 15. Ayan. Let's go. LRT tayo, guys. Terminal station. Recto station, last station. Pag like mga personal na namin bago lumabas ng tren. Recto station, last station. Magkano puhunan nyo dyan sa reading glass? 15. 15. Ayan. Di ba 22? 25 lang ganito kuha. Marami pa kayo ng matrepek ulit. Ganito, magkano puhunan nito? Mga 2 to 3 days pa natin. Kuya, ito magkano puhunan? 30. Pero ang gaganda ng lens, oh. Ha? Gaganda ng lens. Siyempre, maganda. Sing ganda mo, char. Ayun ganito, magkano mga puhunan niya? Alin? Yan? Yan. 25. Magkano pili mo ng box na yan, te? Up, Niya ngayon. ganun pa rin. Pag isang kahon, pag 300 pesos kunin mo, isang box. May bawas. Malaki diferensya. 100 pa rin. Pero Ano, pag gano? isang kahon, ganyan Isang kunin ba? mo, Magkano? ganyan na lang. Be, magkano dito sa nabibend yung gilid? 25 po na. Oo, yung kulangan ko, pupunta na doon sa kanin mo.